Magandang araw mga kaswerte, panibagong araw po at panibagong video na naman ang aking ituturo sa inyo. Simpleng pamamaraan pero ito po ay napakabisa po ng spell na ito. Kayo po ba ay binabaliwala na ng inyong partner? Yung tipong parang makita ka lang ng inyong minamahal ng inyong target ay para siyang napapasok kakaiwa sa inyo. Nangyayari po yan sa magkarelasyon kahit sa loob ng bahay si mahal, yung mahal natin, si target natin, parang iwas na iwas sa atin, na parang pag nakikita tayo, para tayong, para siyang napapasok sa atin. Ngayon, kung si target po natin, o si mahal natin, ay parang takot na takot makipag-usap, yung bang ayaw na ayaw niya na makipag-usap sa atin, ay gawin niyo po itong ritual na ito upang kausapin tayo at manumbalik ang pagmamahal sa atin ng ating partner. Marami po ang nakakaranas ng ganyan na lalo yung mga nagtatanong sa akin na ano ang pwede nilang gawin kasi si partner nila ay parang parang ayaw silang kausapin. Nagsasama sila sa isang bubong pero napakalayo ng loob sa kanila yung bang tipong parang hindi ka kilala, nangyayari po talaga yan at yan po yung, yung uh, nagtanong o uh, humingi ng tulong sa akin kaya ito po ay ginawa ko ang ritual na ito ngayon, ang kailangan lang po natin gagawin lang po natin ito ng martes o kaya viernes ng umaga lamang. Tapos ito pong ritual na ito, pwede ito sa magkalapit o, o sa magkalayo. Lalo na po yung mga sa, nasa relasyon ng pakikipaglaban na LDR sila at patuloy silang lumalaban na maging matatag ang pagsasama nila. Pag LDR po, maraming tukso. Maraming tukso, kaya gagawa tayo ng isang ritual upang si partner natin kahit nasa malayo ay makaiwas siya sa tukso at tayo lamang ang kanyang mamahalin. Doon po sa mga LDR na patuloy na nakikipaglaban na maging matatag ang kanilang relasyon, kasi pag malayo ang sa isa't isa, napakarami pong tukso. Maniwala kayo sa hindi, napakaraming tukso pag malayo kayo sa isa't isa. Kaya gagawin natin itong ritual na ito upang kahit na magkalayo kayo o magkalapit man, ay kayo lamang ang pakamamahalin niya. At patuloy kanyang kakausapin, patuloy kanyang siyang makikipag-communicate sa inyo. Hindi kanya makakalimutan, babalik at babalik siya sa inyo. So, kailangan po natin ay isang malinis na papel. Tapos, dito po sa isang malinis na papel, guguhi tayo ng parang din drawing ko na po. Gagamit tayo dito ay itim na ballpen lamang. Hindi tayo gagamit ng kahit anong kulay. Dapat itim lang. Pwedeng ballpen na itim. Pwedeng pentel pen na itim. So, do-drawing ka lang po ng ganito. Parang number 3 na baliktad. Yan ang iguguhit mo, tapos bilog, tapos cross. Ito po ang magsisilbing tutulong sa atin upang kausapin tayo. Mayat maya ay kakausapin tayo ng ating target, ng ating mahal. Alam nyo, tayo mga babae, pag kausapin lang tayo ng ating mahal, itext lang tayo, masayang masayang tayo. Yung, yung puso natin parang lumulokso sa taba, lumulokso sa saya, pag tayo ay kinakausap. Kaya ang ritual pong ito ay para ito doon sa mga... Uh, lalo kung binabaliwala ka na, kakausapin ka at kakausapin ka nito. Hindi ka na niya babaliwalain hanggang sa bumalik siya, kung nasa malayo man po. Kaya, gawin niyo po itong ritual na ito na may paniniwala, may lubos na may lubos kang paniniwala at sasamayan mo ito ng panalangin. Tapos kung gagawa ka po nito, dapat malinis po ang inyong loob. kang mag-iisip ng kahit na anong problema upang madali po ang pagtalab ng ating mga ritual. Dapat lubos ang inyong paniniwala kasi ito ay makakatulong sa atin. Ngayon po mga kasorte, pag na-drawing mo na pa ito na parang baliktad na tree, bilog tsaka cross, uh, isulat mo po dito sa taas ang pangalan mo alimba ah, halimbawa, ang pangalan mo, Marice luna yan, dito sa taas, ang kung halimbawa kasal po kayo, ang ilalagay mo dito ay pangalan mo nung dalaga ka. Apelyado mo nung dalaga ka, hindi pwede ang apelyado ng as asawan, asawan nyo. Yun po ang lagi kong pinapaalala na kung babae ka, dapat apelyado mo nung ikaw ay dalaga. Kasi yung apelyado ni mister mo, hindi naman yung kunuktado sa buhay mo, nagamit mo lang yun kasi kasal kayo. Kaya dapat ka apelyado mo nung dalaga ka. Ngayon, dito naman po sa baba ay pangalan ng inyong mahal. Ngayon, isa pa po, kung halimbawa lalaki ka, nagagawa ka, ang gagawan mo yung asawa mo, misis mo, dapat pangalan ni misis mo nung dalaga pa siya. Tapos, tong ritual na po ito, pwede ito sa magkasintahan lamang, pwede sa uh, baba ito lalaki at lalaki to lalaki po ay pwedeng pwede po ito basta nagmamahalan kayo na may mga something lang na nagkakalabuan. Ngayon, pag naisulat mo na po dito si target, ay si pangalan mo, tunay na pangalan, tapos si target, pangalan ni target, tupiin mo na po ito. Tupiin mo to papasok. Paalala po, pag tayo ay hihiling, laging papasok sa atin ang tupi. Tupiin mo lang po ito ng tatlo, dalawang beses. Pag naitupi mo na po ito ng dalawang beses, may sasambitin po tayong spell yung spell na po yun ay isa sa makakatulong sa atin na magkaroon ng agarang katuparan ang ating ritual tapos kung hihiling ka po dapat ang hihilingin mo dito ay laging uh, maganda huwag tayong hihiling ng masama dapat maganda lamang kasi pag puro masama ang hiling natin ay may kaakibat pong uh, karma yon kaya dapat maganda po ang inyong hihilingin. Kaya ang Magix pag naitupi mo na po ito, sabihin mo na po ang spell. Napakamakapangyarihan po ng spell na ito upang magparamdam sa atin ang ating mahal na ayaw tayong kausapin o iniiwasan tayo. So ang spell po na uh, ang sasambitin mo ay sa sandaling ito, inaanyayahan ko ang dakilang puwersa upang tulungan ako na pakipag-usap sa akin ang aking mahal. Banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan. O halimbawa, ang tunay na pangalan ng inyong target ay si Juan Luna. Kaya ang sasabihin mo, sa sandaling ito, inaanyayahan ko ang dakilang persa upang tulungan ako na makuha ko ang pansin ng aking mahal na, sa, na si Juan Luna at sa pamamagitan nang makapangyarihang universe at sa pamamagitan ng aking malakas na panalangin Ako ay tulungan na makipag-usap sa akin si Juan Luna Babanggitin mo po ang spell na yun ng tatlong beses Pag nabanggit mo na po ang spell ng tatlong beses Itong tinupi mo po itong tap papel, saan mo ito ilalagay? Ilalagay mo po ito sa bag pwede sa wallet, lalo na kung madalas kang umalis kasi dapat ito ay lagi mong daladala so dapat nasa bag ito o nasa wallet bahala ka na po kung uh, paano mo ito didiskartihan na ilagay sa iyong bag at wallet na walang nakakakita sa mga gilid, pwede nyo po itong isuksok tapos, dyan mo lang po ito sa wallet mo pag napansin mo na tumalab na madalas ka na niyang kausap pwede mo na po itong sunugin tapos yung abo ihip mo, ihip mo lang sa hangin ngayon uh, magtatanong ka po kung kailan mo to ulit pwedeng gawin pwede mo itong gawin hanggat gusto mo basta buo ang loob mo kasi gusto mo na palagi kang kakausapin ng inyong target at hindi ka na niya iiwasan gagawin mo po ito lagi depende po sa inyo kung kailan mo gusto basta pag napansin nyo po na kahit napansin yung uh, lagi ka nang kinakausap, gawin niyo pa rin po ng gawin. Kasi panigurado po na si target natin ay hindi na ito makakalimot sa inyo kahit na LDI kayo ay palagi ka na po niyang kakausapin. Sana po ay makatulong ako sa inyo kasi ito ay nakatulong din sa akin kaya isinishare ko po sa inyo ang spell na ito. Tapos, yung spell po na sinabi ko kanina, yung magic word, isusulat ko po ito doon sa title ng video. Check nyo po doon sa title ng video kasi isusulat ko po doon. Kung hindi niyo po masundan yung sinabi ko, ay isusulat ko sa title ng video. Kaya, check nyo po doon para hindi po kayo mahirapan. Mga kasorte sa so, ngayon, ito po muna ang aking maituturo sa inyo. At marami pa po akong ituturo sa inyo. Base po doon sa mga nagchat-chat sa akin na humihingi ng tulong, ay i-upload ko po yun sa lalong madaling panahon. Sa so, ngayon po, ito po muna. Maraming maraming salamat.